So paano ba bumili ng FAC at FUSD? Ano ba yung use niyan? Dami nagtatanong sa akin mga boss at sasagutin ko lahat yan para sa inyo. At huwag kayong umalis hanggang dulo ng video dahil mag-announce ako ng winners ng PVU. Tama, PVU tokens. Bago pa mag-crash yan, bago pa bumagsak, magbibigay na ako para sa inyo mga boss. Ngayon, sa lahat naman nagtatanong paano yung steps para bumili, ano yung use niyan, at okay pa bang pumasok sa PVP? I-explain ko lahat sa inyo mga boss. So, panoorin nyo mga boss. Mga boss, magandang gabi. Ngayon, dami nang bumili ng FAC at ang dami nagtatanong sa akin, Boss Danjo, para saan ba tong FAC? Ngayon mga boss, itong FAC ay gas fee lang. So, salamat sa admin natin na si Prince William kasi nakita niya ang daming taong bumili ng maraming ganito na hindi naman dapat. So, kung titignan nyo, sa lahat naman hindi nakakalam paano bumili nito, punta lang kayo sa bridge.factorychain.io. Tapos makikita nyo na to sa buy FAC. So, sa taas may buy FAC. Ngayon, kung wala pa kayong factory chain network, mga boss, nakikita nyo yung MetaMask ko. Meron na akong factory chain network. Sa mga wala pa, sa mga hindi pa nakakabili, at wala pang ganito, punta lang kayo sa custom RPC at ilapag nyo lang yan. So, nakikita nyo yung screenshot sa left, i-match nyo lang yan sa right. So, network name, new RPC URL, chain ID, symbol, at yung Block Explorer URL. Ngayon sa mga nagtatanong, ilan ba boss ang bibiling ko FAC? Dalawa lang, pwede na. Kasi isang buwan na yan mga boss. So, yung factory chain network, kahit ihuli nyo na yan, pati yung mga contract address, kasi mag-add ka ng dalawang token sa MetaMask mo eh. Yung una, yung FUSD. Pangalawa, yung FAC. Pangatlo pa pala, may pangatlo pa, yung FPVU. So, parang kinomplicated lang nila to. Pero ang goal nila dito ay parang i-prioritize na FPVU na gagamitin sa PVP, mga boss. So, parang this is the beginning of PVP. Alright? So, buy nyo lang yan. Ilan yung lapag nyo lang yan, ilan. Basta may BUSD kayo, makakabili na kayo ng FAC. Right? Ganun na kasimple. Ngayon, sa bridge naman, makita nyo dito may bridge. Dito kayo bibili ng FUSD. Ano ba yung FUSD, mga boss? Yan yung co-convert nyo pambili ng FPVU. So, para makakonvert kayo dyan, anong gagamitin? BUSD rin. So, hindi BNB, BUSD, mga boss. Ngayon, pwede bang i-convert nyo yung BNB to BUSD gamit PancakeSwap? Pwede. Para hindi na kayo bumili sa Binance ng BUSD. So, gagawin nyo, okay, punta lang kayo sa networks, sa factory chain, at okay, ikakopy nyo lang yung contract address nyo at i-paste dito, tapos lapag nyo lang yung amount kung ilan na gusto nyo FUSD. Ako, isa lang bibiling ko. Tapos, i-confirm ko lang yan pag gusto ko nang bumili. Ako, nakabili na ako, mga boss. Napakadali lang naman bumili. Parang elementary lang to, mga boss, you know. So, sa mga hindi pa nakakabili, ilan ba ang bibiling ko, boss? So, ang dami nagtatanong, ilan bang FUSD ang bibiling ko? Nasa iyo yan. Pero kahit isa lang ay pwede na. So, dito, import token, dito mo lalapag yung dalawang contract address ng FUSD, FAC, tsaka yung FPVU. So, tatlo. So, lalapag mo lang yung address, copy-paste lang yan. Huwag kayong maglala mga boss. Lalagay ko yan sa description below. So, import token, copy-paste. Ganun lang kasimple mga boss. Huwag nyo nang pahirapan pa yung sarili nyo. Ngayon, hindi pa natin alam kung gaano karami dapat yung FPVU natin kasi hindi pa tayo nakakapaglaro ng PVP. Pero, nakakuha na ako ng update sa developer mga boss. No? Mas maganda. Okay, ready muna ang FAC kasi once na nagkaroon na ng burning dito ng items na nako-convert sa plants, there's a possibility na maraming gagamitin mong gas fees. Ngayon, ang suggestion ko, dalawa, marami na yan actually. So, dalawang FAC, sobrang dami na yan. So, salamat sa admin natin sa Prince William. Sa lahat ng nakaraming bumili ng FAC dito na hindi naman nagagamit, pwede nyo i-buy and sell para makamura iba, hindi na sila mag-convert dito na napakaraming process. So, next naman, paano mag-convert ng FUSD to FPVU? Kasi kanina, bumili lang tayo ng FUSD mga boss. Wala pang FPVU doon. Okay? So, punta muna kayo sa swap, right? Sa swap.factorychain.io. So, lilink ko rin yan sa description.
ilapag nyo lang yung FUSD to FPVU at ilalagay nyo lang yung amount dyan mga boss. Napakadali. Now, once you've connected your wallet, so kukonect nyo lang yan, basta make sure factory chain ang gagamitin mo, boss. Kasi napakadali na lang yan. So, confirm nyo lang. Lilink ko rin sa description yan. At make sure, mga boss, naka-connect ang factory chain. Kasi kapag smart chain ang gamit mo, mag-failed network yan. So, dito, sa swap, pag nagsaswap ka na, swap.factorychain.io, factory chain ang gagamitin mo. Kanina, smart chain. Tandaan nyo yun, mga boss. Pag swap.factorychain.io, pag nagko-convert kayo ng FUSD to FPVU, ang gagamitin nyo ay factory chain, mga boss. So, ngayon, sa mga walang BUSD, tapos na mo problema, pwede kayo mag-convert sa PancakeSwap. So, punta lang kayo dito, connect nyo lang ang wallet nyo, pwede kayo mag-convert ng kahit na anong networks dito to BUSD. Basta't may available na token, of course. Baka naman yung token address ay hindi available sa PancakeSwap, copy mo lang at i-paste mo. Pero yan naman ay dalawa ay available. So, hindi mo na kailangan hanapin pa. So, pag nakapag-convert ka na ng BUSD, let's say ayaw mo nang bumili sa Binance, ayan na. So, ready to go, pwede mo nang i-convert. Ngayon, tignan muna natin yung mga plans natin, mga boss. As you can see, mga boss, meron ng dalawa. So, PvP mode tsaka PvE mode. So, itong PvP mode, dito tayo lalaban na ibang players. Ngayon, bakit may marketplace, mga boss? Dami nagtatanong. Kasi plano ng developer na pwede rin magkaroon ng secondary marketplace. Pero wala pa rin ina-announce, mga boss. Kaya wag muna kayo mag-assume. Pero mga boss, kung titignan nyo dito ang usage, okay? Bawat plans yung may usage. So, kuwari, uncommon na electric, 50. So, 50 battles yan, mga boss. So, kahit salpak mo yan ng 50 battles sa iba't ibang kalaban, dapat makayanan niya. So, kuwari yan, tingnan nyo, usage 50. So, pag natalo yan na 50 times, wala na. So, nagtataka kayo mga boss, isa na lang yung plan ko kasi I always take my profit. Sinasabi ko nga sa mga games na nilalaro natin, hindi naman payabangan na flex to. Sa totoo lang, kung gusto ko mag-flex, bibili na ako ng 6 na mythic, mga boss, at isang land na may halong synergy effect sa mga plans ko. Pero hindi ko gagawin yon. Bakit, mga boss? Kasi hindi naman to pang flex. Ito ay pang TP. Ito ay pang return of investment. Kaya man nagsasabi na nagtitp ka, mga boss, unahin nyo muna kailan nyo makukuha yung pera ninyo. Hindi kayo naglalaro ng ganito pang flex. Pwede na lang kung marami na kayong pera. Let's just say sobrang dami nyo ng pera. Tapos gusto nyo na lang magpayabangan. Gawin nyo yun. Ako hindi ako ganoon, mga boss. Ang sa akin ay para sa akin at para marami pa akong makatulungan sa mga giveaway ko. Okay, nagtitp ako sa mga games na ganito. So, tingnan nyo yung value ng PVU. Sinabi ko nga, bababa. So, nag-release yung PVP, bumagsak palalo. Bakit? Kasi pinaprioritize na nila yung FPVU ngayon. So, yun na yung bagong currency. So, yung farm mode yan, kailangan humanap sila na way, let's say farm 3.0 para maangat tong price ng PVU. So, hanggat walang farm 3.0, mga boss, mukhang babagsak pa to. Sana hindi maging piso to, no? Baka maging kagaya ng SLP to na 3 pesos. So, sa lahat naman naglalaro na Axie, marami akong pinapa-scholar dyan, mga boss. So, magaling ang mga scholar ko. Marami pa akong i-import na scholar pag in-announce ko na yung mga winners, mga boss. So, bago matapos ang lahat, salamat sa mga suporta. Magbibigay pala ako ng 20 PVU, mga boss. 20 PVU sa 3 tao. So ko-convert na lang ako BNB to PVU para ipamigay sa inyo. Ngayon, kung bumagsak yan, meron ako idea sa 3 winners. So, hindi natin alam kasi kung okay yung PVP. Real token lang, mga boss. So, wala pa yung free plans natin sa PVP. At sinabi naman ng dev, sa mga hindi nakakalam, sinabi ng developer na mas mahina yung free plans kumpara sa permanent plans na meron ka. At di mo na kailangan ng Mother 3 dito kasi may libre naman. So, let's see kung angat ba yung FPVU. Kung masasabayan ba niya yung PVU dati. So, let's see. So, sa lahat ng gusto sumali ng giveaway natin, mga boss, magbibigay ako ng 3 winners. Okay, sa 3 winners ng 20 PVU each. So, 60 PVU total. Tag 20 kayo. So, comment nyo lang Danjo Capital Master, hashtag Danjo Capital Master, hashtag Plant vs. Undead. Yun lang. Hashtag Danjo Capital Master, hashtag Plant vs. Undead. Ang winner ay 1 week lang. So, after 1 week, announce ko na yung winner dito.
Hopefully hindi pa bumagsak ang PVU nun. Pero kung bumagsak na, huwag kayong maglala dahil yung winner, baka bigyan ko rin ng Gcash yan. So akin lang naman yung makatulong. So whatever the case may be, kasi ang mangyari niyan, ang FPVU, ito na yung bagong PVP. So pinaprioritize to, ito na yung bagong currency ng game. So tapos BUSD pa para ma-convert mo, hindi na BNB. So daming recent changes. Pero yun nga, sa lahat ng mga gusto sumali, comment nyo lang down below, yun lang. So maraming salamat sa suporta mga boss. Kung may tanong kayo, comment nyo lang. This is Danjo the Capital Master. Sali kayo sa mga giveaway natin. Peace. Ingat mga boss.